sa pagsubok na ito. Ituloy natin ang laban, mayroon tayong paraan. Tuloy ang trabaho, tuloy ang pag-aaral. Para sa kapwa Pilipino, para sa ating mga mahal. Tara na, mag-res bakuna para bawas pangamba. Dahil sa res bakuna, bawat buhay ay mahalaga. Mag-res bakuna, mas protektadong pamilya. Kasaganang mas hugas iwas, kinabukas ay maganda. Sa res bakuna. Libre lang magpa-res bakuna. Magtanong sa inyong health center o tumawag sa DOH 1555 hotline. Narito na ang mga nagpapagang balita. Ilang negosyo planong isara dahil sa oil price hike. 2022 budget ng Dagupan City nakabinbin pa rin. Motorcycle tourism isinusulong sa bansa. Dahilan at epekto ng pagkakaroon ng mayoma ipapaliwanag. Panagbangal landscapes patok sa mga lokal at turista. Mula sa Highland TV News Center Baguio, ito ang Zone Headlines. Naimbag nga malem amyanan Luzon, hatid namin ang mga may init na balita. Patuloy na isinusulong ni dating Senator J.V. Ejercito ang motorcycle tourism. Anya, malaki ang may tutulong nito sa pagpapasigla sa turismo ng bansa, lalo na sa mga probinsya. Magbabalita si Charles Limon. Sa unti-unting pagbangon ng turismo, isa sa mga nakikitang magpapalakas pa dito ang motorcycle tourism. Ako isa sa mga naging proponent niya, no? Being a rider, we know that alam natin yung magagandang lugar, no? Alam natin yung mga hidden treasures, alam natin yung masasarap kainan. So now that mayroong pandemic especially, wala pa tayong international tourism. So we are pushing more domestic tourism. Ayon kay JV Ejercito, malaki ang potensyal ng motorcycle tourism sa bansa. Anya, nakipag-usap na siya kay Secretary Bernadette Romulo Puyat upang gawin itong priority program ng Department of Tourism. Dahil dito, naglunsad ang Tourism Promotions Board ng small bike ride sa mga tourism sites sa Central Luzon. Magtatagal ang nasabing bike ride mula March 26 hanggang March 27 ngayong taon kung saan bukas ito sa 250 mga bikers. So mga riders will share, will post yung mga hidden treasures, yung magagandang lugar sa iba't ibang lugar, yung masarap kainan, para magkaroon ng idea yung mga potential domestic tourists, mga pamilya, pag nakita may magandang lugar, di ba, pupuntahan nila. Upang matulungan ang mga riders, inilunsad nila ang ilang tourism guide sa iba't ibang mga lugar sa bansa na bukas ng bisitahin. Kabilang dito ang mga probinsya ng Zambales, La Union, Ilocos, Pampanga at iba pa. Ayon kay Ejercito, labis na makikinabang ang mga local business at mga tourism-related establishments sa nasabing programa sa pagre-recover mula sa pandemya. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Dahil sa pagbabalik ng Panagbenga Open Landscaping Exhibition, hindi lang mga turista ang nasabik. Katunayan, karamihan sa namamasyal dito ay mismong mga lokal. Magbabalita si Christine Makalinaw. Nagmistulang hardin ang Melvin Jones. 22 Korean at Japanese themed gardenscapes ang masisilayan ng bawat turista. Ito na ang pinakamarami kung ikukumpara sa mga nagdaang pagtatanghal. Sa bawat obra,
na ipakita ang mayamang kultura at likas na pagkamalikhain ng mga taga-Cordillera. Maluwag ngayon kaya mas okay ang mamasyal. 2 taon ding walang panagbanga dahil sa pandemya. Ngayong muling ipinagdiwang ang tinaguriang Mother of All Festivals, maging ang mga lokal ay dagsa sa Melvin Jones. Makes us happy seeing the plants every day. Kwento naman ni Agostina na first time sumali sa kompetisyon, Hindi kasi yung magtatanim ng ng mga ganito tapos makipag-join sa Panagbenga Festival. ang Gardenscapes ay magtatagal hanggang March 27. Christine Makalinaw para sa Luzon Headlines. Sumailalim sa pagsasanay ang mga tourism frontliners ng Ifugao. Sa Baguio City, idinaan naman sa iba't ibang proyekto ang pagdiriwang ng anibersaryo ng isang grupo. Ang kwento hatid ni Hannah Joyce Raka. Diba? Start na tayo ng mabuhay. And also, start with your smile, start with your little conversation, chit-chat. Kiyangan Tourism Frontliners sumailalim sa brand service training sa Kiyangan, Ifugao. Sumasailalim sa 2-day training Filipino brand service ang mga tourism frontliners sa Kiyangan, Ifugao. Paghahanda ito sa nalalapit na muling pagbukas ng turismo sa lalawigan. Ayon sa Tourism Operations Officer ng DOT CAR, ito ay upang mabigyan ng ideya ang mga frontliners kaugnay sa pagbibigay ng excellent customer service at magkaroon ng branding. Labis itong ipinagpapasalamat ng mga lumahok dahil makakatulong ito sa pagpapasigla ng turismo sa lalawigan. Ika-107 anibersaryo ng Kiwanis International ipinagdiwang sa Baguio City. Nagtipon ang mga miyembro ng Kiwanis International Philippine Luzon District Division 1A-1 sa Manuel A. Rojas Elementary School noong Sabado, March 12, 2022 para magdiwang ng kanilang 107th anniversary. Kasabay nito ay ang pagsasagawa ng iba't ibang service project gaya ng art lesson at tree planting activity. My parent and child very cooperative. Hannah Joyce Gwyneth Raka para sa Luzon Headlines. Sa iba pang balita, muling tumaas ang presyo ng produktong petrolyo ngayong araw. Presyo ng LPG nagbabadya na ring tumaas sa mga susunod na araw. Dahil dito, nagbabalak na ang ilang negosyante na isara ang kanilang negosyo. Magbabalita, Ren de Guzman. Para makatipid sa gasolina, madalas nang hindi lumabas si Taikos. Pero hindi ka na pwedeng mamasyal-masyal ng walang katuturan. Kailangan ngayon konting higpit ng sinturon. Ngayong araw lang, muli na namang nagtaas ng 7.10 pesos ang singil sa kada litro ng gasolina. 13.15 pesos naman sa bawat litro ng diesel. Kaya ang kada litro ngayon ng gasolina nasa 85 hanggang 87 pesos na. 80 hanggang 82 naman ang isang litro ng diesel. Ito na ang pang-11 linggo ng tuloy-tuloy na pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo. So probably that the government can just reconsider probably suspending excise taxes or reducing para naman ma-absorb siguro yung shock brought about by the fuel crisis. Ang masaklap, ayon sa Department of Energy, nagbabadya na ring pumalo sa 119.53 pesos ang bawat litro ng LPG o 1,314 kada 11 kilograms. Kaya ang karinderya ni Spencer, balak na niyang isara. No choice naman, kailangan change business o ano na lang. Ang patuloy na pagtaas ng mga produktong ito ay dala na rin ng pagtaas ng mga presyo sa global market, dala ng sigalot ng Ukraine at Russia. Payo ng Department of Trade and Industry, Diyan will be to be more prudent in the use of your vehicles tsaka yung pagluluto. So yung mga pagplan ng prepare ng food, for example, so that it will not be, so you won't have to keep using your stove. Doon naman sa transportation issue, suggest namin that
they avail of public transportation, kung if they are willing to use our jeepney, our other forms of public transportation instead of private vehicles, that can be. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. 2022 budget ng Dagupan City nakabinbin pa rin. Yan at iba pang balita. Abangan! Ang saranggola at ang tali nito ay maaaring lumapit, sumabit o bumuhol sa linya ng kuryente. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay na hawak ng tao tulad ng tali ng saranggola ay maaaring daluyin ng kuryente at maging sanhi ng aksidente o pagkamatay. Maaari ring maantala ang daloy ng kuryente dahil dito. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tjhomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TJ Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TJ Home Builders, we turn houses into homes. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Idol kita, gusto ko maging katulad mo paglaki ko. Ang mga pangarap mo, kayang-kaya nating tuparin dahil lahat ng ginagawa natin ay para sa mga kabataang katulad mo. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. Nakabinbin pa rin ang budget ng pamahalang lungsod ng Dagupan para sa taong 2022. Ayon sa konseho, may dapat ayusin. Giit naman ni Mayor Brian Lim, pamumulitika ang dahilan. Ang buong detalye sa report ni Charles Limon. Malapit nang matapos ang first quarter ng 2022, pero hanggang ngayon ay nakabinbin pa rin sa konseho ang budget ng lungsod ng Dagupan para sa 2022. So sana po ipasa na ng sangguniang panglungsod yung ating budget, pero unfortunately hanggang ngayon ay inupod pa rin nila. Oktubre pa noong nakarang taon nang maipasa ang budget proposal ng lungsod na umabot sa 1.38 billion pesos. Pero sa session ng City Council,
hiniling na i-itemize muna ang annual budget. The very reason why we are asking for the itemize para po malaman natin ang sinadmit po sa atin ay lump sum, mali-mali pa, hindi nagtutugma sa annual budget. So this is delaying the approval of the annual budget. Sana po naman makipag-cooperate naman ng executive sa legislative. Binatikos din ng konseho ang diferensya sa allotment ng budget ng lungsod. Indicative procurement plan, ang total is 16,900,000. Samantala, ang nasa annual budget ay 21,510,000. Hindi po sila nahihirapan na yung po mga city councilors natin gumagawa lang po sila ng mga excuse, iba't ibang rason para magmukhang justified yung kanilang action sa inaction nila sa ating city budget. Kumbaga, naghahanap lang sila talaga ng rason para kung wari may pakita sa taong bayan na mayroon silang ginagawa ukol sa budget. Pero malinaw naman ang intensyon nila, hindi pa sa ito, at napakalinaw din na namumulitika lang sila. Dahil sa pagkaantala ng budget, apektado ang operasyon ng pamalang lungsod. For example, ngayon, yung mga emergency workers natin, yung mga job order employees natin, hindi pa po sila nakapagsisweldo dahil wala pa pong budget na ipinapasa. Ito pong yung konting pagtaas ng sweldo ng mga regular employees natin by virtue of yung mga standardization, hindi po nila makukuha. Ayon sa Public Information Office ng Dagupan City, October 15, 2021 pa ipinasakamay ng Mayor's Office ang budget sa City Council. Pero sinimulan lang itong talakayin noong December 21. Kung hindi maipapasa at maaprubahan ang budget sa loob ng 70 araw, otomatikong marereenak ang budget ng lungsod ayon sa patakaran ng Section 323 ng Local Government Code ng DILG. Ibig sabihin, ang budget na 1.075 billion pesos ay siya ring magiging pondo ngayong taon. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Samantala, dahil sa pagtaas ng presyo ng krudo, ipinapanukalang ipagpaliban muna ang ibinigay na palugit sa jeepney modernization. Magbabalita, Ren de Guzman. December 2020 nang magsimulang umikot sa Baguio City ang mga modernized jeeps alinsunod sa PUV modernization program ng pamahalaan. Alinsunod din sa modernization program na ito, kinakailangang i-phase out ang mga luma at tradisyonal na jeepney. Bawat prangkisa ay kinakailangang bumili ng modernized jeeps at kung hindi kakayanin, maaaring mag-loan mula sa mga consolidated jeepney corporations. Binigyan sila ng palugit na hanggang Abril ngayong taon. Sa kasalukuyang sitwasyon, tutulong daw ang pamahalaang lokal ng Baguio. For a delay, so I'm just waiting for them to submit their resolution or yung manifesto nila so that I can forward it also to the OTR. And at the same time, pati na rin yung fair hike, hinihintay ko rin yung kanilang petition para may submit ko rin sa LTFRB. Naintindihan naman ni Mayor na talagang hindi pa napapanahon yung pagmamodern, yung sinasabi ng modernization dahil nga napiktado tayo sa pandemya tapos talagang walang kakayahan ng mga driver na mag-modern. Sakaling makapagsumite na ang Piston Metro Baguio ng resolusyon, i-endorso ito sa Department of Transportation para ma-extend ang deadline. Ren de Guzman para sa Luzon Headlines. Pag-usapan natin ang Replevin. What is Replevin? A Replevin is ang tinatawag natin action to recover personal property. Pag real property, ang tinatawag natin dito ay foreclosure of real property. Halimbawa, pinahiram mo yung kotse mo sa iyong kaibigan at nung kinukuha mo na ayaw niyang ibigay. Dahil sabi niya may utang ka sa kanya. What is your remedy? Your remedy is to file an action of replevin. At ito nga ang tinatawag natin, ito ay petition doon sa korte
upang maibalik ang iyong personal property. Of course, not limited to cars, no? Usually, ang personal property, anything that is movable is considered personal property. Meron tayong jewelry, meron tayong appliances, kotse, etc. As long as it moves. Ang real property, mga lupa yan, no? Mga lupain. So, ang replevin ay ipa-file natin sa Municipal Trial Court at ito ay upang kunin, take back, no, recover yung personal property na nasa ibang tao or nasa ibang entity. Of course, you will have to prove that you are the rightful owner of the personal property. At ang replevin also is a petition which requires a bond para kung hindi totoo yung petition mo na sa iyo yung property at binigay sa iyo ng korte at nagkaroon ng danyos, yung pinagkuhanan ng personal property na yan ay merong sasagot sa danyos na yan. Usually, ang replevin is summary in nature. So, sandali lang ito. Pagka-file mo sa petition, the court will immediately act on your petition for replevin under Rule 60 of the Rules of Court. So, pagka-file mo ng petition na yan, the court may allow immediate repossession of the property which you are seeking to be returned in your possession. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Pines Estate and Gaming Corporation. Dahilan at epekto ng pagkakaroon ng mayoma, ipapaliwanag. Sa milk din ng batang 90s, taratati lang i-try. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk din ng batang 90s. Mazar Music offers a complete line of musical instruments. Mazar Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Mazar Music, bringing music closer to your hearts. So masakit ang ulo sa Pauliniment yung haway garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Pagkakaroon ng mayoma ang isa raw sa mga dahilan kung bakit mahirap magbuntis ang isang babae. Ang paliwanag ng isang eksperto sa report ni Randy Guzman. Isa ang pagkakaroon ng mayoma o ang tumor sa matres sa mga kinatatakutan ng ilang kababaihan. Ay sakit sa babae na parang tumor ng matres. So,
ito ay hindi cancerous, pero maraming klase kasi ito nakakabahala dahil kung lalaki ito, magkakaproblema ang isang babae. Depende sa kung saang area tutubuan. Isang klase nito ang intramural myoma na kadalasang nararanasan. Tumutubo ito sa wall ng matres na ang pwedeng mangyari, lalaki lang yung matres. So kung minsan, ito ay nagkukos ng pain or mass, yun nakakapan ng babae. Through the years, napapansin niya na lumalaki ang matres, ang tiyan niya, ganon. Ayon kay Dr. Tagiling, maaari itong maging dahilan para mahirapang mabuntis ang isang babae. Pagkataong tutubo siya sa area na makakaapekto sa daanan ng egg tsaka sperm, no? It can cause infertility. Sa reproductive age naman, kasi ito more common sa mga babaeng nasa reproductive age and older age group. Pwedeng magkukos ito ng abnormal bleeding hanggang magkaka-anemia ang babae, hanggang sa tuluyang kailangan alisin ang matres pagka hindi tumigil yung bleeding. Pwede rin daw malaglag ang bata kung sakaling may myoma ang isang buntis. Hindi pa matiyak kung ano ang dahilan ng pagkakaroon ng myoma, pero ilan sa mga sintomas ay ang madalas na pananakit ng tiyan o puson, irregular o kaya naman ay sobrang pagdudugo o regla, paglaki ng tiyan at pagkakaroon ng bukol kapag kinakapa ang bahagi ng puson. Kaya't payo ni Dr. Kagiling magpasuri sa mga eksperto. Kung malaki at nakakabahala na ang bukol na makikita sa ultrasound, tatanggalin ito sa pamamagitan ng operasyon. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ngayong araw. Maraming salamat at muli magandang gabi po sa ating lahat.